patakas ang mga sino man gusto tumakas palabas ng bansa. Bakit nakatakas si Shilago kung 24-7 nabantay doon sa mga backdoors kung tawagin? If, if may... Wala! Kasi nakafocus kayo doon sa Chinese National paano niya na-obtain yung paano siya naka late register paano siya nakalusot sa PSA at ang ginagawa niyo later on pakakawalan din i-deport ide o kakasuhan, in some case, na deport And then tuloy-tuloy lang cycle. At hindi natin nakikita itong problema ito sa harap natin ngayon na pinapayagan natin ng sindikato mamayag pag. Sindikato na nagbigay ng passport kay Alice Goop, kay Sheila Goop, kay Wesley Goop, Man po or or cargo. Okay. Know? Maganda yung sinabi mo kanina 24/7 na binabantayan yung mga rota na tinatawag na backdoor, tinadaanan, patakas sa mga sino mang gusto tumakas palabas ng bansa. Bakit nakatakas si Silago kung 24-7 nabantay doon sa mga backdoors kung tawagin? If, if, I may, Your Honor, nandun po ako sa last hearing nung na uh, sinabi po nung uh, ating pong uh, uh, invited na guest po ng inyo, ng Senado po, si Silago. uh, Guo po. Ang sabi niya, Your Honor, gumamit sila ng, if I may, uh, small boat at lumipat sila sa bigger boat. At ang sabi niya, yung bigger boat, meron po siyang binanggit na net o fishing boat. Parang sinasabi niya sila ay gumamit ng isang maliit na speedboat. Yun po sa ngayon ang kakulangan po natin sa pag-monitor uh, po nito. Kasi po hindi po kailangan ng isang pier o port kung saan nandun po ang Coast Guard, ang Custom Immigration o Quarantine na meron pong travel palabas ng bansa ng, ng isang small boat. Coastal area lamang po. Meaning kahit po yung beach resort. Kaya nga sabi niya, resort daw ito, sumakay sila doon. Yun po ngayon ang wala kaming pagbabantay. Kasi nga po ito, tisar are privately owned. Ang ating lamang pong regulation, regulation nung yung speedboat na yon kung siya ay seaworthy, after that, yung monitoring 24-7, hindi na po natin nagagawa sa ngayon. Dahil ito po, kahit po sa buong Pilipinas, kung 36,000 yung ating kilometers, pwede pong doon manggaling bumaba o sumakay kaya yun pong isa at paglipat niya sa isang sabi niya mas malaking fishing boat your honor kaya nga po sinabi niya malaking fishing boat dahil bakit hindi na lang sila sumampa doon sa fishing boat mismo sa isang pier na peace port dahil nandun po ang inyong mga authorities lalo na po ng Philippine Coast Guard na nagbabantay kaya kumbaga po binaypas niya yung existing po nating regulation kami po ngayon may mga recommendation po kami kung paano po yung may address pito uh, your honor thank you po and Naniniwala ho ba kayo sa statement ni Alice Goo? O baka nililigaw lang tayo at uh, sumakay siya sa eroplano talaga dahil maalon, binanggit niya maliit na bang barko tapos lumipat sa isa pang seacraft, uh, sea craft, eh maalon yung lugar na yon. Hindi siya tatagal doon tama po yun, Your Honor, nung binabanggit niya po Ito po mga allegations sila, mga statement po nila. These are still subject to verification po. Meron po kaming request sa Senado at saka sa Sergeant at Arms po ng, ng Kongreso na ma-interview po sila. Meaning, ma tanong po namin para po ma-verify ng gusto. Kasi sabi niya na, na small boat, malaking boat na may fishing. Your Honor, alam mo naman po ang fishing boat, hindi po yan designed to carry passenger, let alone dalawang babae o ilan man sila na sa sa lifestyle na, na hindi kagaya po natin na naggaling sa hirap so ito po i doubt kung itong gagawin po nila again your honor we do not uh, uh, submit to their statement kaya nga po ang Philippine Coast Guard iniimbestigahan po namin to unless ma verify po natin to then saka lang po tayo maniniwala no, yung ruta Indonesia gamit ang fishing boat di ba sobrang mahalo niyan especially sa panahon ngayon. Maalon, mainit po, lalo na po, hindi po designed ang isang fishing boat po. Marumi, uh, masikip, mainit at uh, yun po, pinagsama-sama na. Kaya nga po, pareho po tayo ng, ng pagkaintindi, malamang hindi po ito ang ginamit po nila, Your Honor. But so malam then again, hindi so po kami nagsasabi, imbisigan po namin. Your dapat. Honor. So possible na ginamit nila airport, niligaw lang at uh, pinalabas na gumamit sila sa backdoor at using these uh, sea craft na uh, maliit kunyari na barko and then lumipat maliit na bangka na kulay puti and then lumipat lang and then hanggang sa makarating sa Indonesia. But anyway, you have to investigate that as well. Yes, Your Honor. Uh, mag po kami and gagawin po namin agad yung maari po naming magawa para ma ma ma-prevent po na ito, mabantayan pa po natin. Particularly, including mga pleasure yacht. Ibig sabihin po, mga yate po na maaring gamitin po ng, uh, ng iba pa pong mga nag-iisip na gumawa po ng ganitong gawain Your Honor Thank you, Sir Thank you, um, po, Sir Naku naman tayo sa Bureau of Immigration uh, Bureau of Immigration Do we have anybody from Bureau of Immigration? Sir, ano pong ginagawa niyo doon sa mga na aharang ninyo ng mga uh, foreign nationals na gumamit na nagtangkang lumabas o pumasok ng bansa gamit ang isang Philippine passport uh pag naka-intercept po kami ng uh, good morning sir uh, Mr. Chair yes sir pag naka uh, What's your name sir uh, Dennis Javier po Mr. Dennis Abiem good afternoon good morning po Sir pag naka-intercept po kami ng doubtful na passenger in possession of a Philippine passport lalo na kung genuine to uh we confiscate the document tapos we detain the passenger we conduct a is a interview tinatanong in establish namin kung kasi pag Pilipino po, you can determine kung basically saan ka pinanganak, ganun. Yung mga basic questions po, yung... Uh, okay. nung uh, meron akong mga ibibigay sa yung scenario na yung pong isang Chinese national gamit-gamit legitimate Philippine passport. Of course, this was obtained through yung nabanggit ko na kanina, date registration. Hindi marunong magtagalog Kahit man lang konting Tagalog kaperaso, hindi niya hindi talaga marunong. Ang alam lang niya is Chinese yun po yung naharang nyo. Ano pong ginagawa nyo doon sa taong yon? Dinidetain uh, nyo po? Uh, sir, yes. Uh, dinadala namin sa e legal department para investiga. And then? Uh, pagka na-determine po namin na, na hindi siya talaga Pilipino, dinadala po namin sa bigutan sa Warden Facility. And then? Uh, doon po nag-establish talaga na we, will, we send the, the document yung mga pinresent niya, pabe-verify po namin sa agencies na nag-issue. Tapos that's the time magpa-file po ng charges yung itcha-charge po ng imigrate ng commissioner kung may violation po yung pas yung tao. And then uh, pag nalaman po na ano na uh, meron siyang talagang kay, ma, hindi siya talaga Pilipino, uh, ina-apply po yung kung ano pang violation yung ano niya na And then niya. Uh, deportation po pagkatapos. And then uh, blacklist sir. And then Uh, yun lang po yung ending ng ano namin tapos ah uh, uh, isinasabit po namin yung mga report sa mga agencies na nag-issue ng passport, ng document. So, ganun yung proseso niyo for so okay. many years. Ganun ginagawa niyo. Yes, sir. So, ano nangyari doon sa nag-issue ng passport? Uh, sir, ano we, nangyari doon sa nag-issue ng certificate? We write the, the, the agency who issued us You Did us that document. turn over the, those uh, the, yes, the passport sir. and the person to the NBI para imbestigahan. ah uh, sir, pagka na-determine na po sa interview, kasi may mga... Hindi ka sabi mo, detain sa immigration, Apo. sa, sa uh, bikutan, and then ipoprocess, and then i-deport. Yun sabi mo, di ba? Yes, sir. Ang sinasabi ko ngayon, bakit niyo i-turn over sa si NBI para imbestigan NBI para malaman kung sa galing yung Philippine passport na yun. si sino nag-issue noon sa, sino nag-issue ng birth certificate sino nag-issue nag-approve na kanyang late registration etc etc kasi sindikato to paulit-ulit every year di ba from 2000 up to 2024 hindi pa kayo nagtataka teka muna paulit-ulit na to daan-daan libo-libo sir may, may depende po sa violation katulad po nung nung Janus, if you remember yung pong mga nagpunta sa ibang bansa na gumamit ng ibang document, we turned them over to the NBI. Okay. Tapos nagka-hearing din po kami. Actually, isa po ako doon sa nakahuli ay attend sa Palawan po po yung kaso. Okay. So, uma po kami doon. Tapos, ah uh, yung nung natapos po yung witness namin, the, I, I believe the NBI was there all as well sa okay. hearing pa. NBI. Andito po ba NBI? Meron tag-NBI? Present? Okay. Attorney Don Hernandez, Chief of Staff Legal Service. And okay, magandang hapon po, sir. So, sabi po ng immigration, tinuturn over nila, in some cases, yung mga na-intercept nila, ng mga foreign nationals, kumagamit ng Philippine passport, fraudulently obtained. Ano pong ginagawa niyo doon? Uh, sir, I will uh, prepare the question to our uh, chief of the international uh, Investigation Effort Division na uh, in the person of uh, Jimmy De Leon. Okay. Sige. Uh, nasaan po si, si, Jimmy De Leon? Masarap po mag-hugas uh, ng kamay. Ano po? Eh, tayo nagtuturan dito? You should have... Okay. Mamaya muna pa siya. Mamaya muna. Mamaya muna. um, immigration, sir, Mr. Avier. Um, Tuloy-tuloy pa rin kayo nakaka-intercept ng mga foreign nationals using Philippine passport fraudulently, fraudul fraudulently obtained. And yet, wala pa kayo nababalitaan na may nakulong ng taga-PSA, Philippine Statistics uh, authority or taga DFA or taga local registers office? Uh, so far, sir, wala pa po akong narinig pero I always see it on the news na they are already investigating po. They are investigating? po? Hanggang investigating na lang? And then tuloy-tuloy pa rin pag ng sindikato. Andito ng NBI? Sir, ano po ginagawa niyo doon sa mga na-intercept ng na mga foreign nationals na may gamit-gamit ang isang Philippine passport that are fraudulently obtained? Good morning, Mr. Chair, Your Honor. Uh, when the endorsement coming from the Bureau of Immigration is endorsed to us, we immediately conduct investigation by way of sending letters to local civil registrar sir for the verification of the attachments made upon the uh, the request for the late registration of the okay. certificate you send them a letter yes sir also to PSA okay and also the DFA sir okay ano po nakalagay doon sa sulat Well, we requested for uh, the attachments made upon the request for the late registration of the... Okay, so may ka attachment. At kapag pinadala ka attachment, ano pong sunod? Sir, doon namin nakikita po kung ano yung attachments na binigay ng applicant. Okay. And then from there, sir, we made full verification, we okay. conduct mag investigations uh -huh. kung dun sa mga guys na dinedeclare uh -huh. nila kung saan talaga sila. Ah, you know, Sino 'yung niyo po 'yung tao? Yes sir, 'yung tao po kasi siya po ang nag-apply sir nung okay. uh birth certificate, correct? Um, so good. Okay 'yun. So um libo-libo na siguro na na-imbestigahan niyo 'yung mga taong gumagamit ng passport, Philippine passport na fraudulently obtained. Yes sir. Pero hindi ba kayo interesado? Alamin kung paano nila, paano sila karoon ng itong mga foreign national, paano karoon ng Philippine passport. Hindi yeah. ba kayo interesado doon sa nga? V very much interested po, much Your Honor, interested. sir. How much interested. Meron na ho ba kayong nakasuhan, na aresto, nakapakulong? As of now, sir, wala. Wala pa po. We're still in the process of ano. Kasi yung... Jesus. Sir, uh, to now? Since 2000? And 2024 na ngayon, 24 years, wala pa kayo nakakasun, taga Local Civil Registers Office, taga PSA, taga DFA. God damn. Wala. Kasi nakafocus kayo doon sa Chinese National, paano niya na-obtain yung birth certificate, paano siya late register, paano siya nakalusot sa PSA. At ang ginagawa niyo later on, pakakawalan din, i-deport. Ide Kasi yes o kakasuhan, in some case, na deport And then, tuloy-tuloy lang cycle. Dapat, nag interesado kayo kung sino ang mga kasabat ng mga taong ito at boom, doon kay nagsentro at pinanguhuli ninyo, binuwag nyo, hindi nyo binuwag. Pinabayaan nyo silang mamayagpag. And this is the reason why we're talking here now. If I may, Your Honor, uh, Per data, sir, we have already prosecuted these are, sir, uh, as of now, sir, for that, that traffic. I'm not interested doon sa mga foreign nationals. I'm not interested. Ang interesado ako sa sindikato. Yung mga foreign nationals prosecuted, sige, nakulong sila good, na-deport sila good. I'm interested doon sa sindikato na lumalaki ng lumalaki every single year. And yet, they become untouchable. Nakasama ng loob. Ladies and gentlemen, we have an immigration crisis in our midst and this is of national security concern. Lahat tayo nakafocus kay Alice Goo. At hindi natin nakikita itong problema ito sa harap natin ngayon na pinapayagan natin ng sindikato mayagpag, Sindikato na nagbigay ng passport kay Alice Goo, kay Sheila Goo, kay Wesley Goo. Yung sindikato na nag-facilitate ng late registration ng tatlo. Doon tayo palagi nakakusit sa tao. Tulad sinabi niyo po, nag-focus kayo doon sa mga tao. Of course, tama lang. Pero sa root of the problem, hindi kayo tumuto. Pinabayaan nyo. Doon kayo nagkamali, sir. If I may, Your Honor. Meron sir. na ho ba kayo? Hindi, sa Meron na ba kayong na uh, kasuhan na taga-PSA? Meron na ho ba kayo na pakulong? Successful uh, conviction? As, as I to my officer at the International Airport Investigation Division, wala honestly wala pa po sir but all offices of the local NBA civil are registers 14. office meron na ba sir wala local civil registers office ah uh, as of now sir wala. under my office wala pa po 1200 mismo galing sa inyong director, si Director Jimmy Santiago nagsabi sa Davao de, de del Sur Uh, sa town ng Santa Cruz yes, 1,200 dumaan sa local civil, civil registers office doon to mga foreign nationals na nagsubmit ng late registration. At hanggang sa nabigyan ng birth certificate, since 2015, since 2016, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 8 ta Walang man ang interesado para puntahan, investigahan, yung mga taga LCR. Wala ano. We Kasi are... Sir, pag, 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 hindi nyo ginawa yan, iisipin ng taong bayan, nakasabat kayo. Totoo yan, sir. Although, maaaring hindi nga talaga, sir. Dalawa mangyari yan. Iisipin nila, either inutil kayo or kasabat kayo. Yun lang yun, sir. Promise. Uh, in the course of in the course of the investigation sir, kasama po namin silang tinitingnan also the you know, the, the culpability of the even the uh, hanggang tingin na lang sir hindi sir uh, in the process pa rin naman po sir in the process yes sir hindi <laughs> <And we are laughs> kailan much po new... kaya yung tingin lang tayo ng tingin? hanggang kailan po kaya mangyari yun sir puro tingin na lang tayo uh, sir hopefully sir dapat meron po tayo na nakakasuhan na at nako by now since 2024 years wala po sir